Gentlemen, I'm Sonny Cortez, an Education Program Specialist 2 from the School's Governance and Operations Division, and I'm also in charge of Gender and Development. So this morning, I'll be sharing to you my topic on gender responsiveness in handling online bridging program classes. So let's proceed. I'd like to read this excerpt from Harmonize Gender and Development Guidelines Introduction. That's a document of gender and development, and it says here, the full and complete development of a country, the welfare of the world, and the cause of peace require the maximum participation of women on equal terms with men in all fields. I made a translation in Filipino, and it says here, ang ganap at kumpletong pag-unlad ng isang bansa, ang kapakanan ng daigdig at kapayapaan nito ay nangangailangan ng mataas na pakikilahok ng mga kababaihan, pantay sa mga kalalakihan sa lahat ng larangan. So kung titingnan po natin ang statement na ito, makikita natin na hindi pa pantay ang pakikilahok ng mga kababaihan sa iba't ibang larangan sa lipunan. And generally, ganun din ang ibang genders, no? Kung titingnan natin. So, let's proceed. In the 1987 Philippine Constitution, in Section 14 of Article 2, it states that it recognizes the role of women in nation building and shall ensure the fundamental equality before the law of women and men. So, kung titingnan natin yung ating previous slide at saka ito, confirmed na talagang kahit nga ang Estado ay nire-remind that it should recognize and it recognizes the role of women in nation building and shall ensure the fundamental equality before the law of women and men. Dahil at present nga, hindi pa pantay. So, ang aking topic ngayong umaga ay base sa tatlong dokumento, no? Let's start with DO 32 series of 2017 on Gender-Responsive Basic Education Policy, and then we will also take some parts of Republic Act 7877 on Anti-Sexual Harassment Act of 1995 at itong bagong-bago, itong ating Republic Act 11313, yung ating Safe Spaces Act. And if I'm not mistaken, meron na po itong ordinance sa atin sa local government ng Marikina on anti-discrimination, no? Ordinance. So let's start with DO 32 or Deputy Order 32 series of 2017 on Gender-Responsive Basic Education Policy. Maaaring nakita niyo po ito sa inyong pre-test, no? Ayan, yan ang sagot dyan. Ang mga general observations dito at mga findings ay makikita natin sa presentation ngayong umaga base dyan sa ating basic document, yung Deputy Order 32 Series of 2017 on Gender-Responsive Basic Education Policy. Now, let's begin with the general observation. It says here that there's a shift in gender patterns in the basic education indicators in the Philippines from 1996 to 2012. Anong sabi dyan? Boys outnumbered girls at the elementary level while at the secondary level, the opposite was true. The girls outnumbered boys in cohort survival and the completion rate. That's according to NEDA and UNDP in 2014. Bakit natin ito binabasa pa, no? At nakasaad pa rin dyan sa dokumentong yan. Dahil hanggang ngayon ay ganito pa rin ang trend, no? Hindi pa gaanong nabago. Sabi dito, boys outnumbered girls at the elementary level, while at the secondary level, the opposite was true. The girls outnumbered boys in, saan? Cohort survival and completion rate. So, pag pinag-usapan natin ang cohort survival, ito yung mula sa kinder, for example, kung meron ka dyan ng 50 na learners, ang dami nun, masyado, no? Kunyari, meron ka dyan ng 20 na learners papunta sa grade 1, sa cohort survival rate, dapat sumampayan ang 20 na yan sa grade 1 na 20 pa rin.
sa grade 2 na 20 pa rin. At kung 10 ang babae dyan at 10 ang lalaki dyan, dapat sumampa sila lahat mula sa kinder, papunta sa grade 1, papunta sa grade 2, and so on. Yun yung ating cohort survival rate, no? Ang completion rate naman ay yung mga nag-enroll sa kindergarten, for example, ay nakakomplete sila hanggang sa grade 6. So, completion rate hanggang grade 6 yan, or for example, mula grade 7 din hanggang grade 12. Sa elementary level, ang sinasabi dito, boys outnumbered girls, no, sa elementary level. Pero pagdating doon sa secondary, marami dyan sa mga boys ang hindi nakakasampa, no, sa next grade level. At hindi lang yan, dahil di nga nakasampa, expectedly, hindi sila makakapag-complete ng kanilang pag-aaral. Ang tanong, anong mangyayari sa kanila? Saan sila mapupunta? Anong mangyayari sa kanilang kinabukasan? So, bakit ko to binabanggit na hindi ko naman ito kaagad makikita doon sa aking klase kung sakaling may handle ako na klase ngayon? Para at least magabayan tayo na meron pala ng ganitong concern, may ganito palang observation. At dapat maging aware tayo, titingnan natin ang datos, ilan yung ating mga learners na babae, ilan yung ating mga learners na lalaki. Tingnan natin sila, ang kanilang performance. Tuloy-tuloy ba sila, nakakasampa ba sa grade level? Siguro sa elementary level, sa level ng school, makikita yung sa completion rate, no? Kung ilan dyan ang mga kababaihan at mga kalalakihan ng mga learners ang nakakasampa at nakaka-complete, no? At dahil dun sa datos na yun na tinatawag nating sex disaggregated data, ay may pwede tayong gawin dyan. Kung nakikita natin na naiiwan yung mga kalalakihan, kahit sa klase pa lang natin, dapat meron tayong gagawin. At kapag may ginawa na tayo base sa datos na yan, for example, kung doon sa 20 na yon, 10 ang lalaki, 10 ang babae, kunyari lang, in a perfect class, at nakikita natin sa mga kalalakihan, halimbawa, especially sa secondary level, binabanggit dito, marami dyan ang hindi nakakasabay, nakakasunod. Gamit ang datos natin, makikita natin na may kailangan tayong tulungan. At dyan pa lang sa level na yan, pwede na tayong mag-scaffold. Pwede na tayong tumulong. Hindi naman ibig sabihin na pababayaan natin yung mga girls natin na learners. But rather, dahil doon sa numero na mas marami ang mga boys na hindi nakakasabay, na maaaring hindi makasampa sa next grade level at hindi rin makapag-complete, kailangan natin silang tulungan. Ayan, scaffold, no? Bigyan ng additional or special attention. What else? The Women's Empowerment, Development and Gender Equality or Women's EDGE Plan 2013 to 2016, Chapter 6 on Education, published by the Philippine Commission on Women or PCW, sum up the enduring gender issues in Philippine education. Piliin ko lang po dito ang pwede nating talakayin, na pwede nating magamit sa ating mga online bridging classes. So, etong sa letter A, binanggit ko na yan kanina, boys are underperforming in key education indicators compared to girls. And basically, pinag-uusapan natin dyan ang cohort survival rate, yung mga nakakasampa o hindi nakakasampa sa next grade level, at saka yung completion rate, yung hindi nakaka-graduate, nakaka-complete sa grade 6, for example, or grade 12 sa secondary level. Well, indigenous peoples, hindi ko na muna tatalakayin yan. Dito sa letter C, higher education degrees manifest marked gender segregation. So, anong connection nito sa ating mga nagtuturo ngayon, ang ating mga partners, ang ating mga learning support aides, at saka yung ating mga volunteers, no? Dito, kumbaga, ngayon pa lang, pwede na tayong magkaroon ng intervention. Kasi usually, ang mga bata dyan, maaring, na-impluensyahan din through socialization and canalization. Ito ay mga terminologies na maaari nating i-discuss sa ibang mga sessions, ay maaring na-impluensyahan din ng ibang tao o kaya ng mga magulang na pagdating sa kurso ay may tinitingnan dyan na gender. So, at present, wala na tayo sa ganong
uri ng pag-iisip na ang kursong ito ay pambabae, ang kursong ito ay panglalaki, ang kursong ito ay this and that. So, kailangan turo na natin yan sa kanila na yung mga pipiliin nilang kurso ay pwede yan sa pambabae o panlalaki. Kung babae ka, gusto mong mag-military, gusto mong magpiloto, no? Gusto mong maging abogado, that's fine. O hindi yan katulad dati na pag tiningnan mo ang mga kursong yan at kahit sa ngayon, mas marami dyan ang mga kalalakihan. So ngayon pa lang, pwede na tayong mag-advocate po para dyan. Kung sakaling meron tayo ng mga instances na pwedeng ituro yan. What else? Letter D. Gender biases and stereotypes remain and are still embedded in the curricula, instructional methods, materials, and learning media. So, nandyan pa ba tayo sa mga instructions, sa mga ideya na tinuturo na kailangan pag ang halimbawa sa family, ang mamimili ng mga kailangan sa bahay ay si nanay o kaya si ate, ang nagluluto, naglalaba ay si ate, si nanay, nagbubunot ng sahig ay si kuya, ano pa ba? Yung mga sinisegregate natin, ito ay pambabae, ito ay panlalaki. O pagdating naman sa secretary, usually ay babae. Pagdating sa mga negosyante, dapat ay lalaki. Mga politiko, karamihan ay mga lalaki. So wala na po tayo sa ganyang klaseng pag-iisip, no? We already shifted to hopefully, and we advocate that one, gender equality. Yan ay pwedeng pagtulungan ng lahat. So itong letter E, women and girls continue to be vulnerable to sexual harassment and violence inside schools. Okay. Proceed tayo. Mamili lang muna tayo ng pwede nating i-share. Now, in the 2016 National Baseline Study on the Violence Against Children by the Council for the Welfare and the Systematic Literature Review on the drivers of violence affecting children by the United Nations Fund, or UNICEF, it shows that letter A, there is a high prevalence of violence against children among both boys and girls, and increasingly, more boys are becoming victims of sexual abuse than girls. So, aware ba tayo sa ganitong datos that more boys are becoming victims, of sexual abuse than girls? Ayan, kaya hopefully tayo ay magabayan yan sa ating pagtrato, sa ating pagtulong, sa ating mga learners. Next, sexual harassment is the most frequent form of violence, with the girls being particularly vulnerable. Pero, lesbian, gay, bisexual, and transgender, or the LGBT youth are also at risk of sexual violence committed by their peers. So, aware ba tayo din sa mga ganitong bagay? That the LGBT members are at risk of sexual violence committed by their peers. What else? Letter C. LGBT children are at higher risk for physical and psychological bullying. Especially, nung tayo ay nasa face-to-face pa, minsan, paano tinatrato kahit nagbibiro-biruan or sabihin nating hindi biruan inside the classroom, may mga nasasaktan dyan na members din ng LGBT at kinukot siya, So, we're talking about physical and psychological bullying na pwedeng maapektuhan yung ating pag-iisip at saka yung behavior, ng mga LGBT members. Now, itong letter D, despite the high prevalence of violence, disclosures are reported too low. Maraming dahilan yan, di ba? Kahit may mga nangyayaring ganitong cases, hindi sinishare. However, teachers are the most common persons children disclose to and sought help from. As such, teachers and school personnel need to have appreciation and understanding of children's rights. So, pagdating sa disclosure, kung sino ang pwedeng lapitan ng mga bata, syempre, nakikiramdam din yan. Ako naalala ko may learner na lumapit sa amin before, syempre hindi ko sasabihin for privacy,
and then for protecting the privacy of the learner, na inaabuso pala siya mula pa ng grade 5 at nakwento niya lang nung nasa grade 8 na siya. Can you imagine? No? At hindi alam ng nanay. So kami pa ang nakaalam una. So anong punto? Siyempre tayong mga teachers, yung mga learning support aides, yung mga partners natin, ay pwede sana ma-establish natin yung trust ng mga kabataan sa atin. Depende rin yan sa kung paano natin sila tatratuhin at meron tayong time na makinig sa kanila para sila ay mag-disclose kung may mga ganun silang concerns. Now, let's continue on the policy statement of this document. Ang sinasabi dito at the end of everything that girls and boys should have equal access to all learning opportunities. Kaya pagdating sa pag-handle natin ng klase, we have to ask ourselves, binibigyan ba natin ng learning opportunities ang boys and girls? At hindi lang doon sa klase, no? We are talking about access. Sila ba ay nabibigyan ng access in terms of education, both boys and girls? At dapat hindi na sana nararanasan yung mga discriminations. Then, letter B, promote children's protection. Meron din tayo ng isang document on child protection policy, which partly will also be discussed in our training in our activity today. And then, dapat hindi na discriminate. Sabi dito to address gender-based barriers and different forms of discrimination. And if possible, we have to refrain from discriminating na kapag babae, lalaki, may tsura or LGBT members, maaring iba ang treatment. When we say iba, maaring favorable o hindi favorable. So, let's refrain from doing that, And if possible, we have to really become fair to everybody. And then, we have to involve all in the promotion of gender equality, both boys and girls, including the LGBT++. Ayan. So, now let's have the definition of terms. Lagi nating binabanggit ang gender equality. Ano ba to? It refers to the principle asserting the equality of men and women and the rights to enjoy equal conditions, realizing their full potential to contribute to and benefit from the results of development. And with the state recognizing that all human beings are free and equal in dignity and rights. Dahil sa panahon ngayon, marami pa ang makikita natin. Kapag babae ka, ganitong treatment. Kapag lalaki ka, ganitong treatment. Kapag LGBT ka, ganitong treatment. Kapag mahirap ka, do hindi na yan kasama dyan kasi we're talking about gender. Pero meron ng tawag nito, pagkakaiba, maaaring discrimination in terms of gender. At bakit natin binabanggit ito? Kasi dapat hindi ito nararamdaman ng mga bata. Ayan. Now, gender expression, this is very controversial. Ano ang gender expression? Which is stated in this document also. It refers to the way in which a person acts to communicate gender within a given culture. For example, in terms of clothing. So, may mga learners tayo kahit online. Naalala ko yung isa kong session online din na kanyang learner ay puro mga lalaki ang kanyang learners, pero pag turn on ng camera ay nakadamit pang babae at uniform pa ng kakompetensya nilang hindi na makakompetensya. Eskwelahang pambabae na malapit lang din sa kanila. O nangyari yan dyan sa Marikina. Nagtanong yung isang teacher kung tama daw yung kanyang ginawa na parang sinita online. So, can you imagine ano yung magiging impact nun sa bata na pinagsabihan halimbawa online na naririnig ng lahat, no? Tapos, later on, nag-turn off ng camera at pagbalik ay damit na siya, naka-uniform na siya ng uniform na palalaki na uniform nila. But of course, as to the approach, kung paano natin sasabihin yon. At kung titingnan natin, meron pala ng ganito na sa document na ito. Yung
Gender expression ay makikita in terms of clothing, communication patterns, and interests. A person's gender expression may or may not be consistent with socially prescribed gender roles and may or may not reflect his or her gender identity. Ayan, so pag-usapan natin to kasi minsan, lalo na dati na tayo ay face-to-face pa ang mga damit halimbawa ng lalaki pag halimbawa gay ang sumusuot, medyo may konting korte na yan para pampasexy. And then yung mga lesbian nating mga learners ay if possible ayaw nga nilang magpalda, no? Tapos pagdating sa gupit. So, at present alam natin na medyo strict yung mga eskwelahan pagdating sa ganitong mga pulisiya. Pero kung titingnan natin sa dokumentong ito, we are being reminded to be more understanding, to be more accepting, to be more lenient, no? Kaya sa totoo lang, magiging challenge ito sa napakarami sa atin, especially sa mga school administrators, no? Kung ano ang take natin dito, at isa rin ito sa pag-uusapan natin habang bumubuo kami ngayon ng God Code, no? Na i-implement natin sa mga offices and schools in the Schools Division of Marikina. This is in partnership, in collaboration with Philippine Normal University. So, yan, pag-isipan natin yan. Maraming magtatanong dito, no? Maraming nagtatanong din sa akin dito. Halimbawa, pag JS. Ayan. So, may mga gusto dyan mag-gown ng mga gays, no? At kung ano-ano pang mga concerns. Ganon din yung mga lesbians, gusto nilang magdamit panlalaki. So, siguro makikita natin ito sa document na ating gagawin kung ano ang kalalabasan nito. Because we also have to consult our learners in terms of this. Ang parents, siguro sa local government, tapos yung ating mga principals, yung ating mga teachers, at yung ating mga officers sa Parents Teachers Association, at iba't iba pang mga stakeholders both in public and in private schools in creating our own gender and development code. And gender expression has to reflect there. Now, another thing, itong pinag-uusapan nating gender responsiveness. Anong ibig sabihin ng gender responsiveness? Magkaiba ba ito at saka yung gender equality? So, ang gender responsiveness, it refers to taking action. Tandaan po natin, taking action. Action ang pinag-uusapan natin dito to correct gender bias and discrimination so as to ensure gender equality and equity. So, it entails consistent and systematic attention to the differences between men and women with a view to addressing structural constraints to gender equality in education. Kaya kanina sa pinag-uusapan natin, sabihin natin, yung mga learners na hindi nakakasampa, o kaya hindi nakaka-complete. If we are gender responsive, dapat meron tayong gagawing aksyon. At yung aksyon na yon ay lalapatan natin, tutulungan natin, depende sa sex disaggregated data, kung sinong nangangailangan. No? Maaring hindi ito equal na favor at this time. Pero bakit mo sila bibigyan ng ganong pabor? Kasi nga kailangan mo silang iangat hanggang sa maging pantay, hanggang sa makarating tayo sa equality. So, we are being gender responsive para iangat, matulungan, yung kailangan tulungan ni scaffold hanggang ma-attain natin ang equality. So, I hope it's clear. Next, tuloy tayo sa next document. Pasensya na, mabilis tayo kasi 30 minutes lang yung ating allotment. Next document is yung ating Republic Act 7877. And we call that one Anti-Sexual Harassment Act of 1995 under Section 3, under sa work, education, or training, related sexual harassment defined. Under letter B, in an education or training environment, sexual harassment is committed sa anong mga instances? Number 1, against one who is under the care, custody, or supervision of the offender. So, tayo ba ay nasa ganitong sitwasyon? Ayan.
Number 2, against one whose education, training, apprenticeship, or tutorship is entrusted to the offender. So, maaring tayong tinutukoy nito kung tayo ang tawag nito, they were entrusted to us. And number 3, when the sexual favor is made a condition to the giving of a passing grade. Ayan, kapag meron ng ganong kondisyon, or the granting of honors and scholarships, or the payment of a stipend, allowance, or other benefits, privileges, or consideration, at humihingi ng sexual favor before granting or giving of the grades and the other favors pa. So, ayan na. Number 4, when the sexual advances result in an intimidating or hostile or offensive environment for the student, trainee, or apprenticeship. So, pag sinabi nating hostile yung environment, of course, pinag-uusapan natin dyan ang hindi. Ayan. So, when we talk of hostile or offensive environment, it means hindi na ito friendly, ano? Not friendly environment for the student, trainee, or apprenticeship. So, tuloy na po tayo. Yung mga binabanggit doon, sa previous slides natin ay bawal po ang mga iyon, dapat hindi natin pinapractice. Whether that's in face-to-face or online. And then, this is the last document on Safe Spaces Act. That's Republic Act number 11313, Article 2 on gender-based online sexual harassment. Section 12, anong sinasabi dyan? Gender-based online sexual harassment. Gender-based online sexual harassment includes acts that use information and communications technology in terrorizing and intimidating victims through physical. So, dahil online ito, baka hindi naman siguro physical, no? Pero psychological, na pwedeng makaapekto sa kanilang pag-iisip and their behavior. So, psychological and emotional. Of course, alam naman nating emotional threats. Unwanted sexual, misogynistic. So, pag sinabi nating misogynistic, there is a prejudice against women, mga kontra sa kababaihan na mga remarks. Transphobic. Ayan, pag sinabi nating transphobic, ito yung there is a fear or hatred of transsexuality or transgenderism. Ayan. Mukhang sa ibang session na natin yan na pag-uusapan, And then, what else? Homophobic. Ayan. So, ito yung mga statement or hatred din, o takot, fear sa mga, halimbawa, homosexuals. And sexist remarks and comments online. Ayan, whether publicly or through direct and private messages. So, itong online sexual harassment ay nakabase doon sa mga binanggit ko kanina. At kung titingnan natin, marami din ditong mga maaring magkaroon ng violations, no? At maaaring hindi pa sila guided or hindi pa nila masyadong alam ang batas na ito kapag nag-comment tayo online. Kaya if possible, hindi rin natin ito gagamitin whether sa ating mga learners at sa iba pa online. It could be publicly or even through direct and private messages. What else? Invasion of victims' privacy through cyberstalking. So, pag pinag-usapan natin ang cyberstalking, it's the use of electronic communications or tracking technologies to stalk or harass the person, no? Ano pa ang ibig sabihin? Halimbawa ng stalking, it's the crime of following or harassing another person. Lagi mo siyang sinusundan online, mini-message mo pa. And incessant messaging, uploading and sharing without the consent of the victim, any form of media that contains photos, lalo na kung medyo sexy ang photos na yan, or voice or video with sexual content. Bawal po yun na mag-share tayo, no? Na walang
paalam. At para maging safe, wag na lang kung hindi ka sure. Any unauthorized recording and sharing of any of the victim's photos, videos, or any information online. Ayan, kapag hindi tayo nagpaalam, nag-record tayo, kumuha tayo ng photos or videos na hindi tayo nagpaalam, and then impersonating identities of victims online or posting lies about victims to harm their reputation, or filing false abuse reports to online platforms to silence the victims. O takutin mo, kaya halimbawa ipopost ko to kapag ganito, kapag ganyan. So bawal po yan, and it may fall on gender-based online sexual harassment, no? Kapag meron siya ng bearing sa gender. Ayan, yung mga postings na yon online, bawal po yon. So, with this presentation, we are being reminded to practice gender equality, pantay na pagkalinga, pagtrato sa bawat isa kahit anuman ang gender. At dahan-dahan na tayong kumintindi, no? At maging bukas on gender expression. Dahil hindi naman talaga tayo pare-pareho on how we express ourselves, no? But still, we have to respect and of course, ang pinaka-importante doon ay hindi naman tayo umaapak sa karapatan ng ibang tao. And then, we have to be responsive. Responsive in the sense na kapag nakita natin, halimbawa, ang mga kabataang babae or kabataang lalaki ayon sa datos ay kailangang tulungan, maaari tayong gumawa ng mga programa o kaya kahit sa simpleng scaffolding lang sa klase. Kung hindi gaanong nakakasampa ang learners natin na mga lalaki, doon pa lang sa ating scaffolding, sa efforts natin na tulungan sila, we can be gender responsive doon pa lang sa klase. What else? Gender-based discrimination, ay bawal po yan. Yung mga gender biases and stereotypes, palibhasa babae, ayan, bawal ang mga ganyang remarks. Or kapag babae, secretary, kapag mga negosyante, politiko, lalaki. So, wala na po tayo sa ganyang frame of mind. Siyempre, yung sexual harassment, kung yan man ay under sa 78, 77, at saka yung online sexual harassment. So, on Republic Act 11313, we have to be reminded na iwasan po natin ang mga yon. In the end, we have to recognize the worth of the human person. Ayan. Hindi sa kung ano pa man. Ang bawat isang tao ay meron yan ng worth at dapat nating i-recognize yun. What else? To respect everyone regardless of gender. At dapat fair, pantay ang ating pagtrato sa bawat isa. At bigyan ng equal opportunity kahit sa participation, sa mga activities man yan. Mga opportunities. Bigyan natin ng opportunity both ang ating boys and girls na learners. And help them develop themselves by developing their potentials so that in the end, they could be instrumental in building the nation. Dahil kung babalikan nga natin kanina, yung ating first 2 slides or first 3 slides ang sinasabi doon na ang pag-unlad ng isang bansa ay nangangailangan ng pantay na pakikilahok ng kababaihan at kalalakihan para atin itong mabuo. So, thank you very much everyone, and hopefully nakatulong ang presentation na to sa inyo, and let us work together for gender equality. Thank you, and bye for now.